last night was one of the best nights we had dahil we had our staycation dito sa resort na ito, and at the same time we were visited by Massage MNL. What happened? Samahan niyo po ako. If napadpad ka sa video na to, sign na to para pagpamasahe ka na. First of all, first time ba ang home service massage? Ako first time. Oo. Ikaw ba? Ako hindi. Hindi. Marami na. Maraming beses na rin. Kumusta naman comparing it from the previous one? Hindi ka naman buntis nun. Yes. Ngayon buntis ka. So how do you compare it? Yes. So this time, mas careful sila dun sa situation ko kasi nga pregnant. Pati yung mga pressure points, sinasabi naman nila kapag hindi nila i-massage to kasi nga pwedeng mag-induce sa akin ng labor or anything. So maganda din siya kasi may experience ako previously with other massage. So at least nalalaman ko na yun nga, bawal i-massage ito, ganon. O kaya dito lang tayo, mahina lang yung pressure, ganon. So good yung experience actually. Kasi kahit preggy ka, pwede ka palang magpamassage. So kanina ina-explain naman ng therapist. Well explained actually nung therapist sa akin yun. Yung mga procedure na ginagawa niya. Massage sa clinic, ngayon sa bahay naman, how do you compare it? Oo. So, massage sa bahay, mas homey, mas comfortable, mas lax. Yan, mas lax. Natatanong ko lang sa therapy, syempre, pwede akong maging maingay, nasa bahay ako. Hindi doon lagi, shh. Ano naman yung ginawa sa'yo? I think it's different from the usual massage. Yes, oo. Isa siya sa mga specialized massage nila, yung lymphatic drainage. Ngayon ko lang siya narinig actually. Tsaka naging interested ako kasi sabi nga nila, yung mga para siya sa mga mataba. Edi nakatulong. In the middle ng massage. So, yun nila ako, urinate. Yung mga excess na mga water, lumabas na agad. Do you recommend it to pregnant or even non-pregnant? Yeah. Yes, actually, yun nga, natutuwa ko kasi aside from lymphatic drainage, isa dun sa mga specialized massages nila is yun nga, for prenatal or postnatal massage at saka yung with lactation massage. Para dun sa mga mommies na sanay magpa-massage before, tapos naging pregnant sila, then kailangan din ng body nila na ma-relax. So, maganda po siya na i-try din nila. Kasi nga, yung mga therapists natin, careful naman sila dun sa paghawak ng mga clients. And at the same time, yung mommy, care pa rin yung body niya. So, may relaxation pa rin through the massage na binibigay nila. May mga massage sila na for postnatal. So, pagkatapos ng mga anak, so yung bigat ng pregnancy, tsaka yung nangyari. So, yung physically, ma-relax mo yung body mo through those massage. Pero sabi nga nila, may mga boundaries din or may mga consultation din sa OB before i-try yung mga massage nila. And marami na rin sila mga clients na preggy, good naman yung naging effect. So, yun, I really recommend yung mga massage nila, lalo na dun sa mga pregnant, postnatal, tapos na magbuntis at saka dun sa mga gusto magpa-lactate. Ginagawa natin ngayon kay Ma'am Joy ay Lymphatic drainage po. lymphatic drainage. Yes po. Ano pong ibig sabihin nun? Water retention po kasi to sir, nakaka-boost po ito na immune system. Dinidrain niya po yung mga bad toxin po sa katawan natin. At the same time po sir, pwede rin po siyang pumayat sa ganitong klaseng session. And yan ma'am, hindi lang siya pang babae. Pwede rin male and female yan ma'am. Yes po, yes po. Adding to that, so hindi lang siya pang mommy. So, meron din silang baby massage. As early as 1 month, pwede na nilang i-massage yung baby. And kiddie massage, para pampatim do sa mga baby na super active. And nakaka-boost siya ng immune system according to them. Ano? Sarap.